Ubus. Galit ka sa kanya, ha? Nagagalit ka talaga. Ubusin mo. Kailan mo ba ito dinasalag? Hindi kayo. Kailan pa? Ha? Matagal na? Isa mo. Bisa mo. Dalawang kami. Gamitin mo kami niya. Linisin mo lahat. Ubusin lahat yan. Huwag ka nang tumakas yan. Pag tumakas ka pa, lalo ka lang mahirapan. Kaya kalasin mo na yan. Hanggang likuran. Bilisan mo. Sunod mo yung lahat yan. Tanggalin mo lahat yan. Tanggal. Bilisan mo. Bilisan mo. Ubusin mo lahat yan. Bilisan mo. Bilis. Kami. Bilisan mo. Huwag mo nang gawin yan. Hanggang dito lang. Papel lang pala katapat. Lintik ka. Tagay niya. Matagal na ito dinadasal. Baka sila mag-asawa. Kasama siya. Oo talaga. Papapagpag ko pa yung mga sakit na. Lalapit ka sa mga. Magkasalan kaya. Bilisan mo! Yan, hindi mamaligot. Pinukulot mo yan. Nagdarasal ka na. Tagalog ka, Bisaya! Ha? Bisaya, Petra. Tagalog ka, Bisaya! Tagalog! Galit ka sa tao ito? Ha? Ba't ka galit sa kanya? Bakit ka nagalit? Ha? Masibag? Eh di magsipag ka rin. Bilisan mo! Huwag mong pakalaman yan. Pipili-pili kita ng papel. Lintik ka. Naulog. Sama! Bilisan mo! Walang pala ito sa takot. Lintik nito yun. Sama! Lumapit ka. Palinis mo yung katawan mo. Bitawan mo muna yan. Dito may kamay niya! Linisin mo yung asawa niya. Tanggalin mo lahat yung sakit na nilagay mo sa kanya. Bilisan mo! Tapon mo lahat yung sakit. Pag hindi mo tinanggal yan, pupukpukin kita. Ilang taon mo nito dinadasal ang mag-asawa? Ilang taon? Ilang taon? Matagal na. Nainggit ka sa pamilya nila? Ha? Mikalas, ubusin mo. Anong ginawa mong dasal sa kanilang dalawa? Para sa inyo dasal. May pamilya ka na ba? May anak ka na? Ilan anak mo? Pag nagkamali ka ng salita, pipilitin kita. Ilan anak mo? Ha? Ilan ang anak mo? Ilan? Isa? Babae, lalaki? Alas! May asawa ka? Meron ka asawa? Kasal? Okay. Alas! Meron pa pala na? O, linisin mo yung katawan yan. Hapon, bilisan mo. Bilisan mo. Papel lang pala katapat mo. Ubusin mo lahat yan. Alas. Bilis. Nainggit ka sa kanya. Dahil malaki bahay. Bakit yung bahay mo paso? Ha? Bahay mo ba taga paso ano? May bahay ka ba wala? Ilan kayo magkakapatid? Sa pangalan? Ilan? 4. Apat kayo magkakapatid? Tapos ito, 3 na sila. Ha? No, sige. Pangalan ka ba hindi? Sa 3. Di ba pangatlo ka? Pangalan ka hindi? Pangatlo? Ikaw yung bunso? Ha?
Ano? Hindi po. Pang ilang ka sa tatlo? Ay, di ba pangatlo lang kayo? Pang ilang ka dun? Pang ilang ka dun sa pangatlo? Ibig sabihin, 3 piraso kayo, di ba? O, Hindi po. ikaw bunso, pangalawa o panganay? Tatlo po. Pangatlo, di ikaw yung bunso. Sa pangalan ni Kristo, niloloko mo ba ako? Pang ilang ka talaga? Panganay ka? Bunso? Ilan? Okay, kalas. Bunso ka? Okay, kalas. Tanggal. Bakit ka ba nagagalit talaga sa tao nito? May gusto ka ba sa asawa niya? May gusto ka wala? May gusto ka wala? Sa pangalan ni Jesus, meron? Pinagnanasa mo ang pag-aari ng aking ama? Wala ka bang asawa? Wala kang asawa? Ilan taon na anak mo? Patay na kaya kita? Papatay na kita? Ilan taon ka na? Ay, ilan taon ka na talaga? Ha? Ilan taon ka na? Ah, sige. Sige. Alas. Busin mo. Eh, wala ka namang kwento. Patay na lang kita. Hindi ka ba masaya sa asawa mo? Ha? Yan, pumapasok ng kuryente. Nagsisinungaling ka kasi. Kukuryentein kita ng kuryente. Hanggang. Hanggang tula. Tanggalin mo lahat yan. Papit lang pala katapat ng asawa mo eh. Nakapatok pa lang yung stick. Hindi ko pag ginagalaw yan. Pag stick ang ginalaw ko, makukuryente yan. Oh. Pag papel lang, konti pa lang. Pag stick, okay, alas. Baliktad. Hindi ka pinupulam siya. Ulitin mo pa to. Tigilan mo na ha. Tatawarin ka ng aking ama sa iyong ginagawa. Naiintindihan mo? Naiintindihan mo? Ito may kamay niyan. Sabi ni Magnetico, wala na daw. Ulitin mo pa to. Ibalik Magnetico sa kanya lahat ng sakit. Ibinabalik ko sa iyo lahat ng sakit nito. Wala kang kwenta. Amen! Dila, tamata mo. Sabi mo in Jesus' name. Ano pangalan mo? Angelito. Ilan taon ka na? Babae ka lalaki? May nakita ka maliwanag ba dilim? Ano yun? Anong nakita mo? Maliwanag ba dilim? Anong klase liwanag? Flashlight, ilaw, ulap, malay ko. Ano? Maliwanag na maliwanag? Saan nakalagay yung liwanag? Sa harapan mo, sa gilid mo, ano? Ha? Nasaan yung liwanag? Dito sa paligid mo na mayroon ka ng liwanag na kita? Gano'ng kalaki yung liwanag? Ha? Kasi laki nino. Kasi laki ni Jesus. Salamat sa Diyos. Ikaw ang kinukulam. Ano pakiramdam mo? Mabigat magaw. Alam ko nang hina ka. Pero ang tanong ko muna kung mabigat magaw. Anong pinagbago? Magang na. Inumin mo muna itong tubig. Kalahati. Wala sugat yung mga kamay mo. Bago natin hilahin yung pabo. Ano pakiramdam? Ano pakiramdam? 6 years mo na sakit yan, di ba? 6 na taon na. 6 na taon na pa talaga. Nagpatingin ka na sa medisina. Tapos puro manggagamot lang. Ha? Hindi ka pa nagpatingin? Baliktad. Ikaw ang kinukulang. Hindi ang target ng asawa mo. Ang target ikaw. Malaki daw kasi bahay nyo. Sabi mo. Sabi mo eh. Pangalawa, masipag ka daw. Hindi mo nabagay sa Yesu Cristo.
Di ba paulit-ulit ko tinatanong yun? Dahil yung ako na asawa mo nakasalanan, hindi mo nabanggit sa Yesus Cristo. Mainit ba yung papel? Masakit. Kaya sa kamay mo, mainit, masakit. Mainit, automatic ka. Tapos na tayo.